Maglakad ka ng pababae. Ito yung pinakasikreto ko talaga mga kalas kapag ako'y nagsiswimming. Kung nga rin hindi ko pinapalatang hindi ako marunong lumangoy. Pumupunta ko sa mga bata. Kaya dito lang ako lalangoy mamaya. Tatanungin ko nga kayong dalawa, may star ba kayo? Wala nga eh. Ay bakit nandito kayo sa Star Monica? Ayun lang. Hindi ibig sabihin, may star tayo! Oh! Hindi pa namin iba. Ako rin naman. For today's video mga kalas, natuloy din kami sa swimming ang mga Pangasinan vlogger. Ayan. For the first time ko nga pala nakasakay kay Kalo sa motor ni Pambansang Agoy, JP Bagtas. Maraming salamat sa iyo, Agoy. Nako, grabe. Lumipad yung buling ko, yung mga buhok ko naman. Bumili pala kami ng manok dito sa Rosario, ihaw-ihaw kasama si Jack Paraiso, tapos si Naku mga kalas, ang sarap ng manok nila dito. Yung bagong luto ba, tapos alam niyo medyo basa-basa pa siya. Speaking basa, alam niyo naman mamaya yung mababasa kami pag ako'y naligo na. Grabe yung experience ko dito sa motor ni Pambansang Agoy. Solido. Dali. Dahil sa tulong-tulong kami para magluto, ang bilis, nakaluto rin kami kaagad. Ayan, may mga hotdog, mangga, lechon manok, bangus, tapos ito, lumboy, mga iba pa, marami pa mga kalas. Ayan, si Carlos Galang. Uy, nga, sabi niya. Alam niyo bakit very secure tayo mga boy? Kahit kulang yung pera natin, di ba nagbebeke tayo? Dinala ako ni Chris Wag sa Lechona, tapos binigay na yung lechon sa akin. Dumating na rin si Biay ni Jordan at si Pitik ni Anjo. Sabi ko, best bump tayo pare koy. 1, 2, 3, go! Alright!